Hi guys, good morning. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ngayong araw is mag-unboxing naman muna tayo. Ito. Ngayon nag-order ako ng tripod mula kay Lazada. Ngayon, i-review natin siya. Bali, kahapon lang siya dumating yung aking in-order from Lazada. So, mura ko lang siya nakuha. And then, titingnan natin yung kanyang quality ng kanyang product. Bubuksan natin siya. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! Alisin ko muna itong gamit ko. Ayan, so yan, ito yung ating in-order from Lazada. So, bubuksan natin siya. Gamit tayo guys ng scissor. Ayan. Scissors. Bali, pag-order ng Lazada, so madali lang. Yung pag-order ko kasi isa cash on delivery ito. Maghintay lang kayo ng 1 week or 7 days. Kasi medyo matagal yung kanyang package, lalo na kung ang ating produkto is magaling pa sa malaking lugar. Ayun, ang hirap ng buksan nito, ang daming bubbles. Kaya i-reviewin natin siya. Ayan. Sana walang defect yung ating order from Lazada. So, salamat Shopee. Ay hindi, Lazada nga pala. Ito na siya guys. So, excited na ako buksan. Natin siya. Yun no? Wala, ba't tanggal ito? Oh no! Wow! Ganito yung kanyang itsura. Guys, kung makikita nyo, ganito yung kanyang itsura. Pwede na, maganda siya. Ngayon, paano ito gamitin? Paano ba ito gamitin? Sa vlogger. Parang yun. So, ito yung itsura niya guys. Ayan. Ito, isa yung iniulit pa yata Arduino. Ayan. So, ayan siya. Lah, natipak agad. Local. Oh no! Agad ng ating router. Ganun. Paano ba gari? Gamitin. Ngayon, ganyan siya. Yan. Paano na gari? Set up to. Hirap ang set up nito. Ayun, ganyan lang siya guys. So, mura lang ito guys nakuha ko, mura lang siya. Ano lang, gano'ng nga ba rin sa resibo. Yan, so 113 pesos yung ating nabili na product. Ito, yung ating pang vlogging, 113 pesos. And then, kasama yung COD, yung ating delivery. So, inabot siya ng 209 pesos. And then, nagmula pa siya yung ating produkto sa Metro Manila, Quiapo, Barangay 306. Yan. Yan siya guys. Ayun, kung ako tatanungin dito sa product na to, so hindi na ako lugi. And then maganda naman siya. And then gagamitin natin siya mamaya sa ating pagbablog. Ngayon is bibinyagan na natin siya. So, ito siya guys, ang sure niya. Ito yung ating pang-vlog. So okay siya. And then good in quality. Ngayon, subukan natin yung pataasin siya. So, ayun pala, tataas pala siya. Ayun siya guys, oh. Ayan, tatanggalin nyo lang siya. Wow. Wow, oh. Ang galing, oh. Tatanggalin nyo yung lock niya dito. Ayan. Naulit natin. Ayun guys, tatanggalin nyo yung lock dito. So, ayan. Ayan. And then, lock na ulit siya. Dito muna. Ito naman. Ayan. Lock natin. Ayan. So, ayan. So, ulit natin. Ayan. Lock ulit natin. Ayan, ito naman ikalawa. Ayan. And then ilak natin. Ikalawa ulit sa kabila. So ayan. Ikalawa. Hindi, ilak na yan. Ayan. Wow, nakaano siya, tataas pa. And then, yung last. Ayan, medyo mahaba ng isa. Ayan, so medyo mahirap na. Baka maputol, parang takot.
Baka maputol to ah. Yan. Ito last. So ba't ito maluwag? Ito ang sikip. Matlo. So ito guys yung kanyang itsura. Yan. So maganda. Yan. Yan. So may bago na tayong equipment para sa ating for vlogging. So okay siya guys. Nice. So mura lang siya. And din na maganda yung kanyang quality. So hindi na tayo lugi sa pag-order. So maraming salamat sa inyo Lazada. And then ito dati guys yung aking body sa pag-vlog. So ito. Yung kahoy na yan. And then yan. Papapalitan natin siya. So maraming salamat sa inyo Lazada.